hello guys, welcome to my channel. This is Pinoy Mechanic again. Sa araw to guys ay magbabakas po tayo ng cylinder ng Chevrolet Express Van 2011 model. So ito po yung makina guys na ating gagawin for today. Ayan po. So ang aking problema po ito guys ay palag siya, misfire number 3. So yan, kung makikita nyo guys ay ito po ay ginawa na po ng electrician sa kabilang shop, ngunit hindi po maayos, ganun pa rin. Ang naging findings guys ay valve lifter or valve may singaw, or yung valve lifter mistakap na. Kaya itong cylinder gun guys ay ating babaklasin left side. So sa araw ito guys ay ipakita ko sa inyo guys kung paano magbaklas ng cylinder head na hindi po babaklasin lahat. Dukutin lang natin yung cylinder head sa simpleng paraan. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo yung mga tips nito, paano ito gawin. Kaya just watch my video and enjoy your watching. So ayan na po guys, nabaklas ko na po lahat yung upuan, dalawang upuan ng driver side at saka sa passenger side, ang kanyang box, yung takip sa makina at saka yung ignition coil nya, nabaklas ko na rin. Ayan, bakante na siya sa kabila. So ngayon guys, ang pagbaklas pala ito guys ay at tanggalin natin yung intake manifold nya. Yan, yung mga harness ng injector. Ito, cover ng cylinder head. At saka, ang pinakauna sa lahat guys, yung battery. So, ayan po yung battery guys. Nabaklas na rin yung battery. Na-disconnect ko na. Ayan. Tapos yung air passage nya, yung fan, tinanggal ko na rin guys. Ayan. Ganito po kahirap magbaklas ng van ng Chevrolet Express. So ayan. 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 So ito po yung screen guys. Ayan. Mahaba po siya. Sa dito pa sa Saudi guys ay kahit yung sa kanya modelo pa, ngunit tingin nyo naman guys, bangga sa tagiliran. Ayan. Ito po ang kanyang steering wheel. Ayan. Chevrolet po yan. So, dashboard. Ayan po ang kanyang loob. So, okay guys, start na tayo sa ating project for today. So ayan guys, bubunutin na natin yung intake manifold ng makina. Ito po yung ano. Ayan. Kasi tanggal ko na yung tornilyo ng ano, intake manifold. Ayan, bubunutin na natin. So ayan guys, natanggal na natin yung
intake manifold ng makina. So ayan, ganito na po siya guys. Maliwanag na siya. Hindi na siya masikip katulad ng dati. Ayan. So ngayon guys, pag natanggal na natin yung intake manifold, yung mga butas guys, don't forget, kailangan itong takpan ng papel para hindi pasukan ng anumang uri ng ng buhangin, baka bato, yung mga kagaya nito. Ayan, buhangin, kailangan yan matakpan para iwas disgrasya po guys sa makina. Kasi pag mapasukan ng bato yan guys, kahit na maliit na bato, posible po siya makakos ng problema sa loob ng makina. So ngayon, dito naman tayo sa kabila. Ito po ang lip fan cylinder guys na ating tatanggalin for today. So yung misfire pa lang guys ay number 3. Nakatayong dulong butas guys, 1, 2, 3. Bali ito yung nag-misfire na na butas ito. Kaya ito lang ang ating tatanggalin for today. So ngayon, ito guys, may ostyo na millimeter socket, 4 po yan. Tatanggalin natin yan. Yan, yung high tension wire, spark plug, yung exhaust nya, tatanggalin natin yan para matanggal natin yung cylinder head ng makina. So ito pala guys ang nilagyan natin ng papel guys, itong sa right side na cylinder head, kasi ito po ay hindi tatanggalin. Ang sa left side lang sa cylinder head ang ating tatanggalin for today, kaya huwag na natin lagyan ng papel kasi wala rin problema, kasi tatanggalin natin kasi ang yung cylinder head na ito. Okay guys, kaya yun, nilagay ko ng papel para safety po, hindi po pasukan ng bato or buhangin. مشكلة معلش هو شوية فلوس قليل الكاستمر. خلاص أنا أعطيه أنت 100 محمد 100. انت مامي؟ خلاص أنا ما في شيء، هو صديق أنا أول يبغى أنا كلام أول 400 بعدين هو كلام فلوس وكذا كذا كذا بعدين كلام. So ayan guys, bigyan tayo ng 100 reals for this job. Alam nyo guys, basta mga itong mga trabaho guys, yung model namin, mabibigay po yun ng kunting hadiah, kasi nga sabi niya medyo mahirap yung ginagawa mo, kaya ito 100 reals guys times 13 equals 1,300 po yan guys sa Pilipinas. Kaya very nice job. Okay, ito po guys ang aking tips for today. 100 reals for this car, giving to my supervisor actually. Thank you so much for this car. Whew. Nangangamoy 100 ang sasakyan na ito. Kahit mahirap, basta may 100, ayos lang yan. So yan guys, tanggal ko na po yung kanyang rocker arm ng makina. Ito na po yun. Itabil natin dito sa gilid. So yan guys, natanggal na natin yung rocker arm niya. Ayun na po siya guys, yung rocker arm, saka yung bad cover, at saka yung connecting rod ng makina. Ayan, connecting rod between the valve lifter and rocker arm. Ito po yun guys. Yan. Ayan. Siya na po yan. Ito po yung isa na pumasok sa loob. Yan.
So yan guys, maano ko lang guys, itong makina pala guys ay sobrang itim na yung loob. Sa tingin ko hindi po alaga ito sa change oil. Kaya malamang yung valve lifter o mistock up, kaya naging misfire po ang number 3 na piston. Ayan, marumi po siya guys. Ayan, maitim. Siguro yung langis nito ay maabot siguro ng ilang kilometro, o siguro maabot ng 10,000 mahigit siguro kilometer. Ngayon po sa Saudi guys, ang mga makina nito ay halos ganito po ang mga itsura sa loob ng makina, marumi. Kasi yung mga Saudi guys ay hindi po sila ugaling magpalit ng change oil every 5,000 km. Bagkus sa kanila ay wala lang, parang asakan sa kanila guys ay para isang laruan lang. Pag tumatakbo ayos, pag may tumutunog paayos, yun lang. Kaya ngayon paklasin natin ito lahat. Yung exhaust naman guys, yung spark plug hindi ba tanggal, ayan, tatanggalin po natin yan ngayon para hindi po mabasag pag binunod natin yung cylinder head. Saka itong exhaust, yan, ito nga exhaust nga guys, oh, putulong na yung isa, oh, yan, ito meron pa. So yan, tanggalin natin ito mamaya. So ayan guys, malapit ko na mabaklas yung ano, cylinder head. Isang tornilyo na lang, yung sa pinakadulo. Ayan, yan mo yung mga bolt niya, cylinder head. Ayan, sige lang guys sa pinakadulo, yung may hirap. Kaya ngayon be patient lang tayo, huwag natin yung madaliin, baka kasi magkaproblema pa sa loob. Kaya chill lang musabaga. So ngayon bukan ko muna yung tornilyo, tapos sabay kabitan natin ng impact wrench. Ayan po ang aking impact wrench, bago po yan. So ayan natin ulit. Ayan po. Guys, bubunutin na natin yung cylinder head kasi natapos ko na patanggalan sa tornilyo. So ngayon gamitin na natin yung ating ano, sikot ito. Ganyan lang. Ayan. Okay na. So ayan na po guys, nabaklas na namin yung cylinder head. At ang nakikita ko pala guys na naging problema din guys ay yung valve lifter nya, masyadong lubog. Ayan, yan, lubog yung valve lifter. Hindi po ito normal sa isang valve lifter guys. Dapat ito may laman siyang langis. Baka posible ito ang may problema rin, or baka may singaw yung valve ng cylinder head. Yan, yan mo yung iba. Lubog po yung mga ano, valve lifter. Tapos maitim na maitim yung ano, piston. Yan, carbon na carbon, hindi po gumagana isang cylinder head. Kaya ang gawin natin ngayon dito, itong 8 valve lifter ng makina na ito, normal lang siya, wala siyang spring. Ito po ay papalitan namin lahat. Yan. Tapos yung cylinder niya medyo may singaw guys. Ayan, kaya yan dadalhin namin sa machine shop, ipasa namin, tapos palitan namin ng valve seal. Tapos yung gasket niya baka ibalik siguro yan, lagay na lang silak. Yun, ito po yung number 3 guys na ano. Ayan, ayan,
Baka may singaw rin siya. Ayan o, iba rin o, singaw. Kakaiba siya o, sunog-sunog talaga o. So, sa mga GMC pala guys, GMC Chevrolet, ito po ang kadalasang nangyayari sa makina. Pag hindi po obligadong magpalit agad ng langis, ito po ang mangyayari, yung valve lifter tatamaan at yun ang cause ng kanyang palya or pagpalag sa makina. That's why ngayon naman pag maayos na to, kung maayos tong makina, posible rin namin itong palitan ng bomba ng langis, yung oil pump niya, baka kasi mahina na rin yung sa loob niyan. Dapat na palitan ng bago para maganda po yung pressure ng langis guys. So ngayon guys, wala po tayong ibang gagawin na kundi yung mga carbonan guys, may itim-itim sa makina. Tatanggalin natin yan, lihaan natin yung black nyan at saka yung cylinder head matapos na, tapos ikabit na natin. So ayan po guys, sumandar na yung aking ginagawa guys ng makina. Ayan, kaso ganoon pa rin guys, nag-misfire pa rin sa number 3 cylinder. Ito po ang aming diagnostic guys na computer. Ayan, so yan po ang kanyang ratings guys sa aming diagnostic tools. Ayan, number 3. Ikaw natin sa misfire graphics, sa receipt natin receipt graph natin. So ayan, mahaba po yung hindi gumagana yung number 3 na piston. So ngayon siguro yung barbula nakasan natin, yung valve lifter na palitan natin, ngunit ganoon pa rin yung makina, may misfire pa rin. So ngayon subukan natin palitan ng injector guys. Ito number 3. Baka itong injector na ito ay di gumagana guys, kaya kailangan natin palitan to, baka sakaling umayos mawala yung misfire nya. So i-reset natin uli. Ayan, ganun pa rin guys, ang lakas-lakas ng misfire di talaga gumagana. Siguro yung injector siguro di maganda, kaya patayin muna natin yung sakinan, bunutin natin yung injector, palitan natin ng ibang injector. Okay guys, so ayan na po guys, natapos ko na po yung makina guys. Ayos na siya, nawala na yung vibration yan guys, yung makina. So ngayon ang laging problema pala guys ay yung injector pala guys ay may tama rin. Di rin maganda yung injector, kasi itong injector na pala guys, itong injector na ito guys, yan, di rin pala maganda ito. Nung tinanggal ko ito, walang pressure yung pinakaano nya, holder nya, kaya nag-decide ako na ito ay palitan. So ngayon ayos na siya, yung van na ito wala na siyang palag. Dati palag na palag. So ngayon kung kingkay guys ng sakyan kung ayos na ba or hindi pag mga automatic, ang gawin nyo lang guys ay ganito, apakan nyo yung preno guys. Ayan, preno, ayan, sabay i-cambio nyo ng reverse. Ayan, yung manubela walang kapalag-palag, i-neutral natin, wala rin, di ko na rin maramdaman yung palag ng makina, matining na siya. Yan, lalo na pag i-drive natin, kasi yan po yung pinakapersado na
na bahagi ng makina sa transmission, yung drive. Wala po guys, ayan. Wala po siyang palag. So may mga problema pa guys, itong umiilaw guys, yung check engine, yung brake, yung ABS, yung battery. Ewan ko lang kung ano yan, yung traction yan. So ngayon guys, pagkatapos nito, lagyan natin ng diagnostic tools, yung computer, yung pinakita ko sa inyo. Lalagyan natin, i-clear natin siya sa computer, yung mga umiilaw-ilaw na yan sa dashboard. So ngayon, yan na po siya guys. Naikabit ko na yung takip ng makina, yung box. Yung kulang lang guys ay yung upuan. Ayan, dalawang upuan. Ayan. So yun na, i-install na natin lahat to. Okay. Natapos na po itong van na ito. Ngunit yung susi, kinuha po ng aking supervisor. Di po natin ito mapaandar kasi nga ayos na. Tingnan nyo, nakaparada ng maayos, gilid. Kasi kuha na po ito. Ready na ito para kunin ng may-ari. So once again guys, this is Pinoy Mechanic, ang inyong lingkod for today. Kung nagustuhan nyo itong video guys, paki-share and like my video and subscribe to my channel. And once again, Pinoy Mechanic, ang inyong lingkod sa araw na ito guys. At binabati ko kayo ng magandang araw and God bless you all. Thank you.